Ano yan? Ano nangyayari? Hindi ko alam. Ikaw mo lalaki, dapat alam. Ano? Nanonood ka pala One Piece, sabay uso lang may pinoporma lang. New meta, One Piece new meta. Nasaan na mga galit na galit na gustong manakit when the issue with Pura... Lako, di pa rin tapos kay Pura Luka, be. Nakaiga mag-isang nagmimimemes. Muna yung mga kansa na wapal si Paolo. At ngayon, dadara natin mga memes ngayong linggo at agad na simulan. Dahil napakasarap mag-react sa mga memes pag umuulan, di ba? Parang gusto mo lang dumaan yung araw dahil pagod ka na sa mga ginawa mo responsibilidad at mga dalawang tambay natin. Hali kay Johnsel. Nalamigan lang to sa ulan. Sabi ko sa lagi kayo magkakap. Sunod. Hali kay Marky. Muling nagbabalik ang yung geng-geng. Ay! Tolo. Formahan pala, kita mo nang may art, tolo. Oh, geng-geng ano? yan, tol. Geng-geng, Mamauntog ka sa desk. Ano, tol? Saan kaya, tol? Ano, riot na, tol? Ano, riot na game? Oh. Nakipunta. Oh! Game mo. Ano, Charik, ibang dimension. Oh! Ano? Game, ano ba? Bilib ako sa nagmask nito. Geng, tol. Ano sa isa nang galing yan? Tol, ako lang yung pinakamaangas. Ang bukas pa ng kotse yan, yung ginaganon. Ano itong mga may birada, tol? Geng ako, tol. Geng ha, wag gunggong. Oh. West side ko. West side. Ano yan? Pag gumanyan na ako, tol, ibig sabihin, tol, Antipolo. riot na agad. Ay, east side pala. Riot na agad, tol, pag gumanyan ako, tol. Ano naman? Hey. Oh. Wala ka pala eh. Wala akong laban doon, sorry. Wala akong kalaban-laban dyan. Sunod. Miss Mix Signals, Mr. Delulo. Ay, yung kanina, ayan, mga malalang Delulo na yan. Jason Delulo. Yan ang gusto ng mga babae. Nag-ano yan eh. Nagpapahabol eh. Daig pa kriminal sa mga polis eh. Ito, binaliktad naman niya. Mr. Mix Signals and Miss Delulo. Yan, magsama kayo, hype kayo. Una-una, dapat itsura nito. Dapat mo na itsura mo, ha? Hindi ganito. Ano the Delulo, galing kay Ziv. Hello, mahal ko, nakauwi na ako galing school. Ganda mo naman, pero mas maganda pa rin, girl. Ba't masindi yung ulan? Joke lang. Ginusto mo to, oh. Joke lang, tampok toxic mo na. Sinimula mo to, panindigan mo hanggang dulo. Delulo! All interconnects. Sunod. Titi, mamo. Nalala ko yung dati yung may cooldown. Bumili ka kasi ng item na pampababa ng cooldown. Octarine core, di ko na ni CML, pero bumili ka rin doon. Kahit saan mo gusto bilhin. Mag-farm ka muna, ha? Sunod. Di na One Piece, 2 piece yan. O kamukha nga niya si Zoro. Hindi papayag si DJ niyan. Si Kapitan DJ, magbabati na yan. Sinimulan ko na yung yung live action. Maganda naman siya, pero nga mas gaganahan ka siguro manood ng anime. Sunod, naka-move on na ako. Nakita ko siya ulit. Yan ang tunay na Delulo. Kung kanina Delulo fee, yan yung tunay na Delulo. Nakasave lang ba to sa gallery mo? Kung tumalab nga sa kanya. Yan ang magiging Devil Fruit Boy. May yan. Lagi yan may kapalit. Lulubog ka ba? Mapofall ka din hindi sa tubig pero sa kanyang mga mata. Sunod, iti John Lloyd. Nanonood ka pala One Piece. Hindi ha, sabay uso lang may pinoporma lang. New meta, One Piece new meta. Kaya kung sa inyo, tulad ko, hindi pa napapanood yan. Sisimulan na natin yan kasi may pinopormahan tayo. Turi ng pirata, lagi updated sa mga meta. Kilala mo ba yan? Si Zoro yan. Si Makenyu. Diba? Alamin mo na lahat para pag na-open up na niya yung topic sa'yo. Meron ka na agad sagot. Tapos magchat na kayo hanggang alauna, alas 2, alas 3 na umaga. Pasok ka na sa dagat-dagata. Ang lungkot mo yun. Okay, kamukha ka dyan si Ryan Gosling. Literal na ako. That's so me. Okay, ganito rin ka-chiseled yung aking mukha. Ganito rin ako kagwapo eh. 100%. Nagigets niya ako. Reference dun sa yung isa pa niyang movie. Kaya pinurple yan. Pang Philippine Simulation. Ilang gear na din ba yung panty niyan bago matanggal? Bakit siya lang ang rason? Sabihin sa comments, bakit? Kayo din naman Alam naman kayo panoorin namin, hindi nyo naman kasing gwapo yan. I'm sure meron din mga nanonood dahil lang sa artista, dahil lang yung kailang sinusundan, at walang masama doon. Okay lang din. Ano na dito, ba't kailangan pa ito i-post na diba? Ano narating natin dyan? Mas siguraduhin mo na hindi rin for sharing ha. Hindi ka rin dapat for sharing dyan. Yoko na. Asim, sunod. At dahil dyan papanoorin natin ng lahat ng episode ng One Piece, maganda na kayo na
pagkain dahil malakas din kumain si Luffy, di ba? At dahil sa meta ngayon ng One Piece, panoorin natin lahat ng episode ng One Piece para handa na tayo sa live action. Episode 1. Eto, napanood ko pa to bago ako tumigil. Ayan yung si Cap Twink, si Kobe. Tumatawag. Hello? Uy! Oh. Hello, Pao. Bakit? Kamusta? Nagre-record ako. Busy ka ba? Oo nga, nagre-record nga ako. Stuck sa traffic na naman. Gusto meron ka pa ibang gawin? May iba pa bang way? Para kumita naman ako on the side. Alam mo naman, baka may tips ka dyan. Subukan mo yung sa Binance. Pwede siya pang sideline, pwede pang full-time. Di ka kasi naging financially free eh. Financially Ito lang free? yan, download mo na yung Binance ngayon. Download nyo na din. Ano yun? Bago ko babaan to si Jed. Kaya kung sige, simulan nyo na ang financial freedom journey sa Binance. Ang Binance ay safe. Matagal na naayos systematically at na-establish ang mga best-in-class programs. Tulad ng pag-i-invest sa mga pinaka-advanced na technology ngayong panahon. Lalo na lagi natin hinahanap ang security at compliance. Lahat ng asset ng Binance ay 1:1 backed. At ang kanilang capital structure ay debt-free. Low cost din siya. Nasa kanila ang isa sa mga pinakamababang trading fees na umaabot ng halos 0.10%. Napakadali pang gamitin at convenient. Available siya both on desktop and on mobile na hinahayaan ka mag-trade at earn kahit nasan ka pa. Ang pag-deposit at pagbili ng funds ay lalo nang pinadali ng kanilang P2P. Meron ding wide array ng products at serbisyo ang Binance, from spot trading to futures trading. At kung hindi ka naman trader, pwede ka pa rin mag-earn ng income passively through crypto. Napakaraming produkto ng Binance na nagki-cater sa iba't ibang klase ng risk taker. Hindi na importante kung first time mong trader or isa kang veterano, mahanap mo ang kailangan mo dito. At nasabi ko ba na ang Binance ang pinakamalaki na world leading crypto exchange? Especially by trading volume. Binibigyan nito ng access ang kanyang mga users sa halos 350 cryptocurrencies listed and thousands of trading pairs. At syempre, huwag nyo kalimutan mag-sign up at kumpletuhin nyo ang KYC gamit ang aking link below. Bilang syempre incentive sa mga bagong users dyan, magkakaroon kayo ng mga welcome task sa Task Center. Pwede kayong mag-earn ng halos $100 sa simula nyo pa lang. Tayo mo libre na nga kaya i-claim nyo na agad. So ano pang hinaantay nyo? Click the link below. Kobe. Yun na si Makenyu. Kagatin mo din ang espada ko, Makenyu. Ayun yung mga marine. Shanks, kilala ko na yung kala niya. Wala na makakapigil sa akin. Masyado na ako malakas. Makukompleto ko na lahat. Lahat ng major anime makukompleto ko na. Parang pag natuto ako mag-Bisaya, parang na ako, Diyos na ako. Ito na lang yung hindi ko nakukompleto eh. Okay, naalala ko pa to. Ito wala pa ako dito eh. So hindi tayo titigil dito hanggang di ako napapatayo para panoorin yung live action. May ba yung Black Cats? O sino yan? Baby Ronoa. Hindi ko kilala yan. O si Zoro yun Hindi yung Zoro yung Zoro na yung may espada na isa. Doon pa siya nakabase. Umiiyak. Bakit dito ang asim ni Zoro? Paiyakin nyo kasi Makenyo na ganito. Ba't dito parang ulupong lang siya? Kabila may baby powder na eh. Si Sanji. Naalala ko. Episode 32 na tayo. May namatay. Sino yung namatay? Oh my God. Sino yun? Buti na makakalimutan ko to lahat pag pinanood ko na. Inaalala ko yan. Si Garp. Siya yung may ganun. Oo, si Garp. Wala pa ako dito. Oy, parang nagugustuhan ko na nga. Parang manonood na ako niyan Na-inlove siya. Wow. Oy, may buka yan, Zoro. Naku, pag yan, bumuka si Makenyo. Tapos, okay. Ito yung hindi nila na-adapt ng maayos eh. Ba't hindi nyo to in-adapt? Nandyan ang ginto. Nandyan na manonood. Gumbursa. Pati si Pacquiao, may boxing na din. Hindi na-appreciate ko doon na di tulad sa Naruto, meron silang set na guide na kung paano gagalaw yung kanilang mga kapangyarihan, diba? Sa chakras, pag-control ng chakra. Dito kasi ang random, may chop fruit. Ay yun, parang random na mga powers. Parang dun sa Law of Wacky, diba? Meron kapalit yung kanilang power na sobrang random. At least, lagi ka magugulat kung ano yung magiging power ng isang kalaban o ng isang bagong pirata diba? O marine Umabot to ng 20k likes, manonood tayo ng live action. Ipopost natin sa channel kasi ang hirap kasi gawing non-copyrighted ang mga gawa ng Toei. Hanggang ganito lang. Kaya wag kayo magalit sa akin.
Ang hirap din kasi pagtsagaan ng animation na simula. Siguro mga bandang 300 episode, mas kakayanin ko na. So kailangan ko muna umabot ng ganong karaming episodes. Wow, yun oh. Ayan na, gumaganda na. Around 500 episodes ang buhay ko. Dapat to nasimulan mo nung bata ka eh, para ma-appreciate mo. Ano yan? Pink hair na sila. Oh, isa meme! Pag may magkasalungat na opinion. Oh, okay. Sige, tara, G. Sunod, Talisaw-Lisaw Shoots. Pwede magtanong? Tatanong sana ako, boss eh. Saan pupunta dito sa Santa Maria? Yan, kakanan ka dyan. Tapos, saan pa? Pagkakanan mo, kaliwa ka. Kaliwa. Tapos may makikita ang Mukhang tricycle dyan. nakakarami ng tubig tong nagbibideo. Liliko ka doon. Pagliko mo. Ayun na yun. Salamat ba sa? Huwag ka tatawa, wala tatawa. Nakakailang galon ka ng tubig para maging ganyan kaklaro ihi mo ha. Paturo naman. Sunod. Like pictures from Filipino profiles. Great. Ah! Dahil putol na yung Crewel Art Angel na lang mapupuntahan niya. Sunod. Like Brandon. Para kanino ka bumabangon? Ang hirap na bumangon eh. Dati, walang-wala talaga ako. Kahit pangbaon, wala akong maibigay. So it was a disappointment para sa akin. Kasi as a father, diba, gusto mong maibigay sa mga anak mo yung kailangan nila. Sabi ko, kailangan tapusin ko yung halo-halo na yung Pinoy ko, Pakita ko sa mga anak ko nga hindi ako failure sa kanila. Na kayang-kaya ko pang ibangon ang aking sarili, ang akong pamilya. Ang hirap bumangon pag it's raining in Manila. Di mo ba naririnig? Sunod, galing kay Subject Jaguar. Bigla ang desisyon. Kung may nagpupukit to, kalbo. Yung kaba sa mukha ni Barbero. Barbero ka talaga. Buti na lang gusto niya maging tulad ni Cap, di ba? Grabe siguro yung puso, no? Yung lumagpas yung puso mo. Pwede ka kayang kasuhan pag damali ka ng putol ng gupit, di ba? Kasi itsura mo yun eh. Alam mo, dala-dala mo yun eh. May mga tao kasing gano'n, kayari pataas yung posisyon. Paano kung namali ka ng rinig? Ano kayang pwede niyang sa'yo? Ni sorry na lang? Nag-i-illusion siya sa kanyang gupit. Sunod, kalbo ka pala eh. Aling kay Glenn. Crush mo ba ako? No offense, just asking. May nagsabi kasi sa akin kaya tinanong ko lang. Sino nagsabi yung delulo kong sa Dito pa lang, hindi ka niya sininso. Binlock ka rin siya in friend ka na niya. Nag-i-illusion ka na naman. Delusion ang pinanggalingan ng delulo. Baka wala silang nabayad ng kuryente nung wala di ba? Bigyan ng 10 for resourcefulness. Gustong gusto yan sa TLE. Yan ang hanapin mong jowa, di ba? Kaya kang pakainin. Sunod na delulo. Galing kay Richard. Parang dirin-diri sa tabi. Pati, 5 pisong kamatis. Kaya 10 piso daw ng Nara. Nani? Sinigang sa miso. Wala ka na de? 5 piso. Tibay nun. Nakatawa lang daw. Hindi, Nara daw. Matibay na yan. 10 piso. Nagulay, hindi na naluluto. Pati kasi. Sige de. Namamalengke lang. Nagdelulo sa palengke. Delelo tsugas ka, hayop ka. Tenga ng manok 1 kilo. Pag nakahanap ka ng tenga ng manok 1 kilo, ako na bibili para sa'yo. May all your delulo come true. Ngayon tagulan, sumabay ka na sa, diba, sa weather. Delulo weather. POV, ilalabs mo. Inawakan lang naman niya yung buhok ko eh. May nakita lang naman na puting buhok. Kasi ikaw nakalbo ka na. Kakaisip sa itsura niya. Magigaabo sila pareho. Po, tapang mo naman, Chester. Kaya gusto ko sa'yo. Kaya kay Alex, luto ka na ba, par? Takpa mo ulit. Luto ba sila sa labas? Sa garahe. Nagiwa na, nagluto ba? Nakasakay pa sa motor. Oh. Wala tayong hapunan. Yak na lang tayo, wala na tayong pulutan, boy. Kwentuhan na lang ang bag ko. Pwede pa sana yan, oh. Kung hindi kayo Nilikat ang puta, puro kasi Puro ano.
Puro kalokohan sa kalokohan. Jason nagluto. Kung kanina delulo to deluto. Kulang sa deluto. Kaya magdedelata na lang kayo, di ba? Mukhang masarap pa naman yun. Parang adobo ata yun, boy. Adobobo. Naging character yun. Yung tourism ang kinuha mong kurso tapos yung mandatory ROTC na ipinasa. Ilagaan kumain sa kailan ng mata! Marcha! Parang NPC to ah. Sa likod! Nag-i-illusion ka lang na may mararating ka sa militar. Sa harapan! Okay, buti tinigil pa rin. Sunod. Galing kay Christian Manyo. Ano yan? Ano nangyayari? Jeepney face out? Ay, piyut up. Oh, wow, wow. Hala. Nainitan si ate. Ano nangyari? Oh, parang painting to. Pwede to lagay sa ano ah. Sa museo ah. Museo pambata. Ano daw? Sagot sa kahirapan. Magtamad. Antay ng biyaya. Kasi nga, dating ama niya, Desentimos! Ano, tribal, busog na ako. Kaya darating din yan, magantay lang kayo. Busog na ngayon lalamunan niya. Halos umaayaw na eh. Darating din yan. Sumayaw muna siya bago siya sumayaw eh. Okay, nag-i-illusion ka niyan. Di ba na mauulit yun noon? Kasi nga, di ba, may inflation tayo, di ba? Iba na yung ekonomiya nung panahon na yun. Sa ngayon, di mo na makukuha ulit yan. So, nag-i-illusion ka na tamad lang ang ating mga trabahador dahil doon. Sabihin mo yan sa mga nagtatanim, sa mga construction worker na pagod na, latang-lata na, sa kakadelulo kung saan kukuha ng sunod na sahod sa pagod. Dahil, at sabihin mo tamad lang sila, di ba? Napaka-narrow na pag-iisip kung yun lang iniisip mo na rason para makaalis sa kahirapan. Sobrang onti pa ng alam mo pag ganyan. Dito sana yung punta mo kung dinire-diretso yun ng driver. Pero di ba, kahit dilait-lait mo ang kanilang kakayanan para yumaman, para kumita, hindi ka nila hinayaan na sumakay ng ganitong klaseng kotse. Highway to hell o stairway to heaven. Sulad, aling kay Wiz Broski. Oh! Ano si Ambay? Pwede ko maalala na airbender din ba si Ben 10? Dilulu nga talaga kayo sunod. Galing kay Adobo Enjoyer. Sino ang nagsabi ng katagang I shall return? MacArthur. General MacArthur. General Douglas. Sure ka na ba? Dr. Research Israel. Kaya hindi na siya bumalik eh. Kaya siya nagpabaril ng nakatalikod. Ayaw niya makita eh. Tang-ina mo. Okay, kala ko gagamitin nila yung women eh. Okay, hindi lang naman diba, sa gender yan. Sana hindi to scripted. Pero ate, quick, aral pa tayo na onte. Okay lang yan. Pwede pa tayo matuto. Alay, Kimochi Yawa. Skibidi ng Pinas! Hey! Saan movie to? May nakakaalam ba? Ano ko? Nauna tayo sa Skibidi. Oy! Di ba ang tawag sa tae, MacArthur? Di ba? Pag bumalik, yung tae mo. Ang ito ulit ang correct. Pagsasama-sama natin. Sunod. Guard, palabas na tong... may kalaban na yung nag-introduce yourself sa intro natin. Hey! Filipinos got Delulu. Acts of service. Yan, di mo kailangan magdelulo kung lagi mo binibigyan ng pagmamahal, di ba? Delulabs dapat. Riot na to. Kinakabarap, nakita ko ng mga ganyang post di ba? Kung naalala nyo. Yari batuta mo dyan, boy. Ito to, Jose Marie Unichan. What? Congrats ka pala sa Gilas. So, nanalo tayo, di ba? Little victories, masaya na ako. Sabi ni Jordan Sparksons. Sino mas makikilala ngayong season? Oh! Lagyan mo ng parol yan. Yan ang dirangkan yan. Hey! Lagyan mo, Merong ano yan, burr buff yan eh. Pinalo sa ulo. Naku, mawakan yan, boy. Diyos na yan pag Berman. Oh!
Persona non grata ka pag tinawa mo sa ulo yan. Sunod. LDR kayo at first time nyo mag-meet. Ay! Tayong-tayo pa! Uy, hindi to kabastusan, guys, ha? Tama naman. The DNLDR is Delulu. Galing kay Litrato na lagi ko nakikita sa internet. Hashtag wala lang. Ayan yung mga yung mga suspensions na nandun ka na. Parang wala sa meet of Sisyphus maragtutulak ng bato. Tapos dadaan ka na naman sa baha. So ang mangyari, late ka na lang uwi kasi papatila ka pa, papababayin mo pa yung baha. Iwas ka muna sa osteoporosis. Anong tawag doon? Yung pagkano sa pa, sa daga. Anong tawag doon? Yung pagkano sa pa, sa daga. Tuberculosis. Ewan ko basta something, colosis something. Cirrhosis, stepsis. Ano to? Nakamusta sa boarding house nyo? Tara na ba? Hey! Parang mukhang bangkay na yan. Ayaw mo natin hindi ka ma-heat stroke. Pero maingat kayo lagi mga butas sa katawan. Dagdagan na naman ng 20k views ang Raining in Manila. Magaling. Ay, naman lakas talaga ng ulan ngayon. Sunod-sunod yung low pressure area. Dagdag mo na dun yung grades mo. Dagdag pressure area. Bagyo. Totoo yung bata. Oh, pantito. Magkakakala ko may multo. Kuya. Ganyan siya magtampo sa akin eh. Iwan mo na kasi ito na, sasakyan na kita. Dali lang. Lalo pag umuulan pa naman ako, yung cuddle weather natin. Cuddle in Manila. Tarad. Pusa namin. Pag nangunguha ka ng pera. Oh! Di ba? Kaya pala swerte yung pusang gumaganon. Kaya naman pala. Ito yung myth, ito yung pinanggalingan ng storya na yun. Bala ka, pambili to ng pagkain mo. Sige. Hindi nga lang ako. Ano kaya trauma nito? Bakit ayaw niya magpano ng barya? Hindi nga lang na piso. Pero sabi nila mga pilyo talaga yung mga ganyang kulay na pusa, yung mga orange. Mga tulad ni Garfield. Hindi na. Kuya, papasok ko sa loob yan. Kulit mo Galing kay Migs and Eka. Saan na ba tayo pupunta? Hindi ko alam. Ikaw mo lalaki, dapat alam. Ano? Porket lalaki, alam ko na lahat. Oo, ikaw na. Paano nangyari pero kami lagi mali kung alam namin lahat? Mga babae yung may alam ng lahat. Ang sabi mo? Sabi ko, tara na dun. Parang naisip ko, parang okay. Mukha ni Kuya, parang napingot na sa likod eh. Nakurot ata siya eh. Sunod, nagdedelulo ka kung kala mo mananalo ka dyan. Hindi. Pag yan men, hindi na yung delulo. Seryoso na yan sa'yo. Mahal ka niyan. Sunod, hypocrisy and selective outrage. I wonder, nasaan na mga galit na gustong manakit when the issue with Pura... Lako, di pa rin tapos kay Pura Luka Vega came out. I wonder, asan yung tumang-tuwa when the drag queen was declared non-person by the various LGUs. Ito yung tuko kay Marlon. Oo nga, naging issue nga to. Nag-viral yung post nito, tapos na-delete na. Di ko alam kung delete na FB or dinelete niya mismo. Feeling ko naman hindi siya. Nice meeting you, Papa Sausage. Nice meeting you, Tapa Lord, last night na na-convert nyo pa kami. Alam mo, marami silang mga sinasabi dito tulad ng hanggang saan ba ang isang mockery, diba? Dito natin mapoprove na iba-iba nga ang level ng offense. Pero kasi sa mismong Catholic teachings, wala naman silang parang written rule na sinasabi. Wala naman sa Biblia na bawal ka magsuot ng pananamit ng kay Kristo o kahit sino man na... Kasi diba may mga nagsusuot niyan, diba? Pag yung mga naglalatigo sa sarili, diba meron silang mga ganong tradisyon at parte yun ng kanilang kultura. Ngayon, ang kailangan may dito ay yung intention. Bakit sila nagsusuot doon? Ano ang kanilang tingin doon? Paano kung gano'n ang kanilang paraan ng pag-communicate ng kanilang pananampalataya, di ba? Sino tayo para magdikta nun? At ngayon, di ba, sa kay panahon ni Pura Luka, di ba, meron nagkaso sa kanya, kahit sino naman pwede kang kasuhan eh. At tanong mananalo ba? Di ba? Pwede kang pahirapan, di ba? Kung yun ang gusto ng taong madla, mas pinapakita nito na yung mga pinopost mo sa social media ay hindi mo maiiwasan na ma-scrutinize o ma-criticize. Lalo na pag ganitong mga bagay, di ba? Religion, race, gender, yan ang mga may init na mga topics. Expect mo na yun. Huwag ka na magulat. So, I'm sure alam niya yun. Habang sinisimulan to ni Sir Marlon, amen? Na nung ginawa niya yan, #blessing na lang, na mag-ingat ka palagi sa iyong mga pinopost sa social media. Kung kayo namatay ka, pupunta ka langit. Paano kanila uhusgahan ni San Pedro? Iba-vibe check ka niya muna, si San Pedro ba palalagpasin si Pura Luka?
Tapos iiwan si Marlon Tapalord o pareho silang papasok. Sunod, amen! Ang hindi magsabi na amen sa comments ay bibisitahin ni Marlon. Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Slacy! Sumainyo ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Amen! Ako, pag pinalagpas ka na ni San Pedro sa ano, Amen! Ay, sobrang random. Nagulat ako doon. Buti na lang wala to sa tumawa ka, talo ka. Dapat yun yung ano natin. Pag tumawa ka, persona non grata ka. Yun dapat yung title nito. So, baka delulu moments na lang to. Jordan Clarkson, Pilipinas! Diba? Meron pang issue rin to. Sa ano daw, yung galit daw natin kay Chot ay mas matindi pa doon sa mga ano, sa mga problema ng bayan, yung ating mga pag bino-voice out natin yung galit natin. Pero ewan ko, mahirap naman kasi sila i-compare kasi isa for entertainment. Yung isa naman, ito kasi pag-enjoy ka, involved ka din naman sa mga ating national affairs dito sa Pilipinas. Pero parang wala ring point i-compare yun. Ay, magagalit ang tao sa mga itong mas nag-enjoy sila panoorin, mas nag-enjoy sila alamin. Pero may mga tao kasing walang pakialam dun sa mga ganong level ng diskusyon tulad ng sa mga national affairs natin, yung mga pinagdadaanan ng mga tao. Ito, di ba? Simpleng laro lang na parang kahit bata may maiintindihan, di ba? Iba kasi, di ba? Meron ng politika na involved, di ba? Mas malalim na yan. Ito kasi ano lang to eh. Para lang makalimutan natin kahit saglit man lang yung hirap na pagiging sa Pilipino. Jordan! Correct. So, ba't yung pangalan mo pa lang? Yung pangalan niya sobrang hindi Pinoy na Pinoy eh. Pero basta bandila ng Pilipinas, diba? Hindi mo naman kailangan ng Pilipinong pangalan. Hindi naman siya delulo sa pag... Ito, medyo delulo na siya sa pagiging si Jordan. Sunod! Galing karaoke. Oh! At least pag tinagayan, bubuksan ng bibig. Alam mo, uminom ng medicine eh. Alam mo, uminom siya ng capsule yan, tsaka para sa tokbal yan eh. Ano to? Nag-upgrade na mga ngayon. Yung dating nakatambay lang kami kumakain. Okay, ito meron pa siyang mansanas. Bagong bili. Paano mati-check ni Kuya yan? May iPhone ka rin ba? Pero siguro yung kay nagpapa-fully paid pa lang siya na iPhone niya. Magaling. Sunod. Me as soon as the clock hits 10 p.m. Sige. Asim nyo. May butas ba yan? Wala. Debriefing muna tayo, guys. Delulu PM. Sunod. It was going on school at 6 a.m. after... masaya yan. Pare-pareho nga. Nako, dito kaya yan. Kwek-kwek. Hindi lang kwek-kwek. Ay, September na. Ano yan? Kala mo naman ikaw yan, hindi. Yeah, father of student. There's always that one. Pero okay lang, students after it. Bisa ka before pa, wala na sila eh. Kaya din ako. Sunod. Overthink din ako kanina doon kay nanay. Gamitin mo to sa lahat ng sinabi ko yung salitang overthinking ha. Overthink malala, nagka 6 packs na ako sa eto. Sunod. Lagi Kevin, reseta, lechon rice. Lagyan mo din ng lagyan mo din ng dahon ng akasya. Yan yung baka makalimutan eh. Ba't ganyan humor mo? Compliment ba yan or concern ka sa mental? Kahit ano naman, kung sasaya. Sunod. Galing kay Erwin. Punas ng gangsta sa edad kong 14 years old. Tinagap ko 30 seconds pa. Mata ay blindfold. Halos sumabog the shoulder. Tiklop ko parang folder. Hindi naman soldier, pero this war is not over. Ayos ba tayo dyan mga homies? Yeah. Sino gumagana? Nauusan na naman yung grrt. Yung ano niya, yung shorts niya, parang yung dinadaanan ng time. Lagyan mo na edit na daanan ng time dyan. Nakalabang ko nun Hey! Puta, Pilipinas Got Talent, silang tatlo. Pagsayawin mo. Benten siya, tsaka yung sa classroom. Game! Okay, hanggang sumasayaw siya, magbababay na ako sa inyo. Salamat sa mga nanonood ngayong linggo ating mga memes. Huwag nyo tayo like, share sa mga delulu nyo, friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Ron Pila. Genge.